Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon naman guys ay tuturo ko sa inyo kung paano nyo malaman kung sino yung mga taong tumitingin sa inyong profile, Facebook profile. Okay? So, alam ko na excited na kayo kung paano yon. Ngayon, ito ang unang gagawin natin. Okay? So, first step na gagawin natin ay punta tayo sa Google. Sa inyong mga cellphone, i-open natin siya. Okay, the next na gagawin natin is sa search bar, type natin yung profile tracker. Profile tracker. Then, search. Okay. The next guys, lumabas na yung mga search natin. Okay, itong nakita ko na guys. Atong brand no tracker helping you to see a list of people who follow you. So guys, ito ang kukunin natin. Ito. Ngayon guys, hindi ko na siya i-install kasi naka-install na siya sa aking cellphone. Kaya ang gagawin na lang natin ay i-open na lang natin siya. Okay? So, kung andyan na kayo, i-open natin. Okay? Okay, hintayin natin na mag-load. So yan guys, yan na yan yung face ng profile tracker. Pipili tayo kung anong ang gagamitin natin dyan. So guys, dahil sa itong profile tracker ay gagamitin natin sa Facebook, kaya ang i-click natin itong Facebook profile. Analyze Facebook profile. This one guys. The next click natin siya. Okay, so hintayin natin siya mag-load. Loading information. Sige, hintayin natin. Okay, it's loading. Okay guys. So yan guys, nag-load na siya. Andiyan na yung mga profile follower natin. Halimbawa itong si follower number 1. Alamin natin kung sino siya. Tap lang natin. Okay yan, si follower number 1, isang kaibigan. Then, si next follower natin is another friend sa Facebook. Then, next follower din. Okay, close lang natin itong ads. Is another friend from Facebook. The next follower number 4 is also a friend. Then, number 5 follower is also a friend. The next, ayan guys, another friend also. So yan guys, pag na-install nyo na yung profile tracker, pwede nyo na itong magamit. Lalabas dyan kung sino yung mga taong patuloy na tumitingin sa inyong profile sa Facebook. Kaya ito ay napakahalaga, napaka-useful nitong app na ito. Kaya pwede mo itong i-share sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga sa family. Then, pwede mo siyang kung sino man na gustong i-share mo siya para makatulong din sa kanila. Well guys, itong IMAC lang na tutorial. Sana guys nagustuhan niyo itong video na ito. At sana ito ay makatulong sa inyo guys sa araw-araw yung gawain, lalo na para tayo nasa harap ng internet. Mayroon tayong mga Facebook account na kailangan nating alagaan. So, you can use this app na ito, yung tracker. Kung sino patuloy na nag-i-stock sa atin, kaibigan man yan o ano pa man, dapat malaman natin yan. Okay? So guys, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At sana guys, huwag niyong kalimutan na i-like ito. I-share na rin po. Then, subscribe para updated kayo sa mga bagong tutorial videos na ipopost ko sa aking channel. Again, maraming salamat and bye-bye. Have a nice day.